ayan, 2.6 pa lang yung tinakbo niya, guys. Bagong-bago pa to, sariwa pa siya. Makikita mo naman natin sa itsura niya na wala siyang kagalos-galos sa likod. Okay pa. PCX, meron din po sila dito. 110 yung cash niya, less 5,000. Ay, nakapalit na yung gulong, guys. Ayan, itsura niya, ang ganda ng gulong. Bago din yung gulong niya. Tapos yung likod niya, ayan. AEROX, puging-pugi yan mga padi. Sa gulong, okay pa. Makikita naman natin na walang problema. Tsaka okay talaga dito. Almost lahat magaganda ng unit nila hanggang dun mga padi, magaganda. Makinis na makinis pa. So ayan guys, nandito tayo sa Imus Anabo, na kung saan dito tayo titingin tayo ng mga bagong repo ng motor ngayon. Isa-isay natin to guys, isa-isa kasi maraming unit sila dito. Marami sila ang pagpipilian dito tulad ng NMAX, AEROX at saka PCX at saka Honda Click, and then meron din sila mga MIUI at saka mga ibang scooter pa. So kung bago ka lang sa akin channel, don't forget to subscribe na rin sa akin channel at saka hit mo na rin yung notification bell sa baba para updated ka sa aking mga ina-upload ng bagong videos. So tara, simulan na natin. So ayan, 2.6 pa lang yung tinakbo niya guys. Bagong-bago pa to, sariwa pa siya. Makikita mo naman natin sa itsura niya na wala siyang kagalos-galos sa likod, okay pa. Sa harap, okay rin yung mga gulong niya, malalalim pa yung mga gulong niya. Ayan, makikita din natin, puging-pugi ito, NMAX. Impresyon nito guys, 110 less 5,000 pag halimbawa nakapag-subscribe kayo sa channel ko. Sabihin nyo lang dito na nakasubscribe kayo sa channel ko at saka malilis kayo ng 5,000 guys. So yun. FYI lang pala, wala po sila ditong installment guys, lahat po dito cash basis po lahat sila po dito. Ang maganda po dito, kung halimbawa nagpunta kayo dito, sabihin nyo lang na nakapag-subscribe kayo sa channel ko Padi Arman at saka malilis kayo ng 5,000. So okay, so tara, simulan natin dito sa pangalawa, PCX, meron din po sila dito. 110 yung cash nya, less 5,000 yan, pogi siya, parang tilok yung tsura nya. Sa gulong, okay pa. Sa mga preno, sa mga fairings niya, okay pa. Walang galos, walang gasgas. Tapos tingnan natin sa likod. Ang gaganda, ang dami yun. Hanggang doon yun mga padi. Mga PCX, AEROX, at saka NMAX. Ang gaganda ng mga unit, sariwang-sariwa. Makikita naman natin dito na alagang-alaga yung mga unit nila. Kasi nga, may cover yung ano nila, hindi siya open area. Kaya alagang-alaga, mga almost brand new pa guys na mga unit. So ito, PCX, tingnan natin yung likod niya. Ganda. Sulit na sulit talaga siya. Ayan, 110, dating 110, ngayon 105 na lang kasi nga i-discount kayo ng 5K pag halimbawa bumili kayo dito. Ito naman, isang PCX, tilok din itsura niya. Ayan, nakapalit na yung gulong guys. Ayan, itsura niya, ang ganda ng gulong. Bago din yung gulong niya. Tapos yung likod niya, ayan. Tapos puntahan natin sa harap. Ay, makikita nyo naman na okay. Pogi itong PCX na to guys. Tapos tingnan natin sa gulong, okay pa naman. Sa mga fairings niya, side lights, okay pa. Wala siyang paninilaw. Malinaw na malinaw pa yung mga salamin niya. Presyo nito, 110. Dati 110, ngayon malidiscount kayo ng 5k once na punta kayo dito at saka sabihin nyo lang nakapag-subscribe kayo sa channel ko. Ito naman, AEROX. Ganda oh. AEROX, puging-pugi yan mga padi. Sa gulong, okay pa. Makikita naman natin na walang problema. Tsaka okay talaga dito. Almost lahat magaganda ng unit nila hanggang dun mga padi, magaganda. Makinis na makinis pa. Tapos, meron silang AEROX dito. Tatlo na lang. So tatlong AEROX lang pagpipiliin nyo, dalawang blue at saka isang puti. Dating 108 yung presyo, ngayon malilist natin ng 5,000. Meron din po sila ditong 109 na AEROX. Ayan. Yun nga lang, medyo may ano siya dito. Medyo may basag. Pero kung ano, madali lang naman mapalitan yan. Ayun nga pala, kulay na rin yung mags niya. Ito naman, ang gaganda pa. Almost mga bago pa yung mga gulong. Lahat ng, halos lahat dito magaganda pa yung mga motor nila. Ayan. Ito naman, si AEROX na puti. Meron din sila. Ang ganda oh.
dating 109 malilis natin ng 5,000. So yan, may list na itong 5,000. Pagdating sa gulong, sa mags, okay pa. Sa preno, sa pairings, medyo meron nga lang konting ano lang naman sa baba, pero hindi naman yan makaka-epekto sa performance ng takbo ng motor. Tapos meron din po sila ditong Bergman FI Suzuki. Meron din po sila dito. Supposed to be wala pa siyang presyo. Kung halimbawa gusto niyo yung unit na to, pupuntahan niyo lamang po sa counter para itanong kung magkano yung presyo ng ganitong unit nila. So ayan, sa gulong okay, okay pa. Ang lalalim pa. Preno, bearings, okay pa. Side light niya okay pa, wala siyang paninilaw, bakas na panginilaw. The rest, overall okay pa siya lahat, guys. Ayan. So punta naman tayo dito sa side na to. Ito mga MIUI 125. Kung halimbawa naghahanap kayo ng MIUI 125, meron din po sila dito. Meron din sila mga dilaw, blue. The rest hanggang doon, meron din po sila dito. So yun, isa-isay natin yan. MIUI 125, meron sila dito. Malilis natin to ng 5,000. Dating 59, ngayon mababawasan siya ng 5K. So yun, magiging 54K na lang. Na makikita naman talaga natin na alagang-alaga sila dito. Almost ang gaganda pa talaga. Yun yung masasabi ko sa inyo, magaganda pa. Pero nasa sa inyo pa rin yan kung ano yung desisyon nyo, syempre. Nasa sa inyo pa rin yan. So pagdating naman sa gulong, makikita natin na okay pa. Ang lalalim pa. Sa pairings, wala tayong masasabi dyan. Ang ganda. Ang kikinis pa ng mga unit. Tapos pagdating sa likod, uy, naka-customize na to. Kaso nga lang wala, ay, design lang talaga. Wala siyang paba. So yun, naka-ano na rin yung shock nya. Naka-customize na rin yung shock nya, guys. Tapos tingnan natin yung udo nya. Ayan, 2.6 pa lang yung tinakbo nya, guys. MIUI 125. Ito naman, MIUI 125 na dilaw. 13K yung tinakbo niya. Sa gulong, sa likod sa gulong, upuan niya, okay pa siya. Pairings niya, okay pa. The rest, okay pa siya. Tapos naka-tubeless na rin ata yan. Spender niya, okay pa. Tapos nakapalit na rin siya ng ilaw dito. Tapos makikita naman natin na walang bakas ng paninilaw yung mirror niya. Signal light, okay pa. Overall, okay pa lahat ng mga pairings na to, guys. Okay pa tong unit na to. Na dating 59K, ganun din malilis natin ng 5K. Magiging 54K na lang siya mga pali. Ito naman, 57K. Ayan, may mga plastic pa yung upuan. Pagdating sa gulong, okay pa. Almost dito mga brand new pa yung mga unit mga pali. Makakalis kayo ng malaki-laki dito kung halimbawa magka-cash basis kayo dito. Kaysa naman sa mga ibang mga installment na hindi natin sigurado kung ano yung mga pinalitan doon or ano yung status ng mga motor na to. Pero dito sa mga sa area nila, makikita natin ng mga almost mga brand new yung mga unit nila. Kasi nga halos wala tayong makitang mga damage or mga crack na mga sa mga pairings nila. Tapos ang baba pa ng tinakbo, pagdating naman sa gulong, malalalim pa, makikita naman natin na bagong-bago pa to. Puti pa lang tinakbo niya kasi may mga ano pa siya. Malahibo pa siya. Tapos tingnan natin yung odo nito mga padi. Ayan, makikita natin na wala pang isang kilometro. Guys, ito panalong-panalo kayo dito. 57K, malilis natin ng 5K. Wala pang isang kilometro yung tinakbo. Pinahatak na agad, makikita naman natin na may plastic pa sa likod. Ito, meron din po sila dito. Yun nga, 59K yung cash price niya. Less 5,000. Sa mga naghahanap ng Honda Beat, meron din po sila dito, orange. 50K, malilis natin ng 5,000. So yan, magiging 45K na lang yun. Tapos sa gulong, okay pa siya. Alagang-alaga sila dito. Ang ganda ng mga unit. Yan yung masasabi ko dito. Alagang-alaga siya. Almost wala kang makikitang diferensya. Bibilhin mo na lang din. Pagpunta mo dito, automatic dadalhin mo na pa uwi. Kasi yun yung kinagandahan niya dito. Kasi pag bumili ka rito, automatic andito na kasi lahat ng mga dokumento niya. Di na kayo mahirapan. On the spot, makukuha nyo na agad yung unit. Madadala nyo na pa uwi. Ito, dating 50K, ngayon 45K na lang. Kasi nga may less yung 5,000. Sa pairings, okay pa siya. Side light, okay pa siya. Sa fender at saka sa mga gulong, sa mags, makikita naman natin na wala siyang galos, wala siyang sira. Pagdating naman sa upuan sa likod, okay siya. Medyo naka-customize na rin siya, guys. Dito, presyo nito is 59K, less 5,000 pa. Pagdating sa gulong, okay pa siya.
Sa fairing, syempre okay rin. Headlight, signal light, headlight. Okay, the rest overall okay pa itong unit. Syempre pares din po dito. Sa upuan, naka-customize na rin. Ayan. Ang ganda. Wala akong masabi dito. So yun nga lang, malilis natin siya. Makukuha natin ito ng 54K. So yan, may ganyan ka ng unit. Ito naman, 59K. Magenta, sa mga naghahanap ng magenta, sa mga pangbabae dyan, or kahit naman lalaki, kung gusto nyo yung ganitong unit, okay rin to. Ayan, okay sa headlight. Ang ganda. Kung dito ka bibili ng cash, hindi ka magsisisi kasi nga alagang-alaga dito yung mga unit nila. Pagdating naman dito sa Honda Genio, sa mga naghahanap ng Honda Genio, ayan, ang ganda ng gulong. Naka-color gold na rin yung gulong niya. Tapos ang medyo pinalaki ng konti yung gulong. Ayan, oh, ang ganda. Oh. Wala nga siyang presyo. Kung halimbawa gusto niyo yung ganitong unit, syempre itatanong natin sa counter kung magkano yung presyo niya. So yun, punta naman tayo dito sa mga Honda Beat. Doon mayroong Honda Genio. At saka mayroon din tayo nakikita doon na may U-Sporty. So ito mayroon dito sila Honda Beat. Mabibili na lang natin sila dito ng 45K. Ayan, makinis na makinis pa. Mayroon din sila dito ng Honda Beat na black. Sa mga naghahanap ng Honda Beat na black, mabibili na lang natin ito ng 45K. Siyempre, laging natin sinasabi na yung gulong okay pa. Ayan, oh, makikita nyo almost brand new. Makikita naman natin sa itsura, sa look, at saka sa appearance nya. Overall, wala siyang problema, guys. Honda Genio, meron din dito ng Honda Genio. Mabibili na lang natin ito ng 54K. Sa mga naghahanap ng Honda Genio, naka-customize na rin yung mags nila. Naka-customize na rin yung mags nya. Kulay white na rin. Ito, sa mga naghahanap ng Mini Sporty. Ayan, makinis na pakinis pa yan. Medyo put, ay hindi pala put. Okay pa yung gulong. Nakapalit na rin yung ano niya dito, port niya. Mabibili na lamang po ito ng 44K. So yan, Honda Beat 45K. Pagdating naman sa Honda Beat na to, itong unit na to, ayan, ganyan lang yan kasi nga kinuha yung battery ng mekaniko nila. Kasi nga para may tinetesting sila. Pero may babalik naman yan. Pero kung ikakabit yan, makikita naman natin na wala siyang problema. Parang something may tinanggal lang dito na fairings. So yun, dito naman tayo sa side na to. Sa mga naghahanap naman ng mga pang tricycle na motor, meron dun po sila ditong TMX 125 Bahaj Supremo. Ay, TMX. Ayan, TMX 125, TMX 150 at saka Barako, meron dun po sila dito. So yun, isa-isahin natin yun. Tapos doon sa dulo, meron din sila mga Honda Click. Sa mga naghahanap ng Honda Click, sa mga naghahanap ng pang tricycle, meron din po sila dito. Unahin natin tong TMX. Ayan, TMX is na something 30 plus lang to. Ayan, makikita naman natin sa makina, wala siyang leak, wala siyang tagas ng langis. Sa gulong, sa mga rayos niya, okay pa. So okay to, guys. Nasa 30 plus lang. Ito naman 39. Malilis pa natin ng 5K. Tapos sa makina, wala tayong masabi dyan. Okay pa siya. Sa gulong, okay din. Sa mga naghahanap ng pang tricycle, dito naman meron silang Bahaj 125 City. City 125 Bahaj. 40K, malilis pa natin siya ng 5K. Magiging 35K na lang. Ayan, may Bahaj 125 ka na para sa mga naghahanap ng pang tricycle na motor. Ayan, 35K makukuha nyo na tong Bahaj na to. 125. Sa mga naghahanap ng pula, pang tricycle, TMX ano ba to, 155. Dating 66K, malilis pa natin ng 5,000. Magiging 61K na lang. Sa gulong sa likod, sa upuan. Tapos overall, okay talaga siya, guys. Wala tayong masabi dyan. Tapos tingnan natin yung tinakbo kung ilan. Tinakbo niya, wala pa. Hindi pa siya, wala pang 2 kilometers yung tinakbo niya. Okay ito, mga padi. Ayan, makikita nyo naman sa makina niya. Okay, walang tagas ng langis, walang leak. Pagdating naman sa gulong, okay rin. Ito naman, TMX 125. Ayan, sa mga naghahanap ng TMX 125 na pang tricycle, meron din po sila dito. Dating 43K yung presyo, malilis pa yan ng 5K. Ayan, may TMX 125 ka na. Dito naman sa kabila, sa isa rin, TMX 125, almost the same lang naman, hindi nagkakali yung presyo, mga padi. So yun, hindi na natin isa-isahin. Ayan, okay makina, 41K, malilis pa natin yan ng 5K. Sa mga naghahanap naman ng Barako,
Barako 175, meron din po sila dito. Na dating presyo niya 70k, malilis natin siya ng 5k, magiging 65k na lang. Meron din po sila dito, isang barako. Ayan, hanggang doon. Almost the same lang yung mga presyo niya, guys. Sa makina, sa gulong, sa pairings niya, overall okay pa siya, guys. Ayan, hanggang dito. Ito, meron din po sila ditong kulay blue. Sa gusto ng mga kulay blue na ito, makikita nyo naman na okay pa yung makina. Walang tagas. Ayan, sa gulong naman, almost brand new pa, guys. Ang ganda ng hitsura niya. Ayan, sa mga naghahanap ng barako dyan, 71k, makukuha nyo na to. Meron din po sila dito, Gixxer. Gixxer 150, Suzuki Gixxer 150. Makukuha nyo na lamang po ng 71k. So, yun. Pagdating sa likod sa gulong, nakapalit na rin. Pinalaparan yung gulong sa likod, nakatubeless na rin. Sa upuan, medyo may mga dot, pero wala naman problema yan sa performance ng takbo ng makina. Ang kintab ng pairings, alagang-alaga to. Sa gulong, medyo pinalaparan siya. Sa mags, okay naman. Tapos tingnan natin yung udo. So supposed to be low, but siya wala siyang battery. Di natin makikita yung tinakbo niya, guys. Pasensya na. Sa mga naghahanap ng rider, meron din po sila dito. Dating 68k, makukuha nyo na lamang po ng 63k. So ayan, meron din po sila dito, rider 150. Sa mga naghahanap ng rider 150, sa makina, sa gulong, naka-ano na rin yung gulong niya, guys. May pintura na rin, may kulay na rin na puti. Sa gulong, sa likod, sa harap, okay pa siya. Wala siyang bengkong. Tapos pinalitan na rin yung mga ano niya dito, accessories, pagdating sa preno. Ito, meron din sila FI. Ang ganda nito, FI. FI Rider 150. Makikita naman natin na bagong-bago pa to. Kita natin yung palikpik ng gulong. Parang kunti pa lang yung tinakbo. Sa makina, okay sa likod. Almost wala siyang binago, guys. Yung makikita nyo, may plastic pa sa likod, oh. Bagong-bago pa to, guys. Sa mga nagtatanong kung magkano ito, makukuha nyo na lamang po ito ng 80k. May rider FI na kayo. Meron din po sila dito, Smash. Makukuha nyo na lamang po ito ng 30k. Doon, meron din po sila, Smash dito. Ayun, may mga plastic pa siya. 43k, malilis pa natin yan ng 5,000. Sa mga naghahanap naman ng may halong magenta na black. Ayan, 43k yung cash niya. Malilis pa natin ito ng 5,000. Ayan. And then, punta naman tayo dito sa side na to, mga Honda Click. Honda Click 150, meron sila dito. Gulong sa likod, tingnan muna natin. Kasi dito natin maano kung gaano kalayo yung tinakbo niya. So, makikita natin na almost malalalim pa yung mga tire niya. So, nag-indicate ito na malapit pa lang yung tinakbo niya, guys. So, ayan. Sa fairings niya, makikita natin okay pa siya. Sa harap, okay rin. Sa mga ilaw niya, signal light, wala siyang basag. Sa gulong niya, malalalim pa siya. Sa mags, okay din naman. Overall, okay itong motor na to. Dito naman, meron din mga 150 na motor pala to. 150cc. 69k, makukuha nyo rin ng 64k. Sa fairings niya, sa ilaw, yung ilaw niya, headlight niya, signal light, fairings niya, pati mga gulong, okay pa siya, guys. Ito naman, meron din po sila dito, 70k na Honda Click 125. Ipinalitan na rin yung gulong niya. Bagong-bago pa yung gulong niya. Ayan. Overall, okay din yung motor na to. Sa fairings niya, sa mags, sa gulong, sa preno, sa udo niya, titingnan natin kung ilan. So, ayan. 28. 2.8 pa lang yung udo niya, mga padi. Kunti pa lang yung tinakbo nito, malapit pa lang. So ayan, hanggang dito na lamang po tayo. Sa mga gustong pumunta dito, available po sila dito daily. At saka kung halimbawa bibili kayo ng cash na motor, dalhin nyo na rin yung syempre pera, at saka makukuha nyo agad yung motor, kasi andito na yung mga papilis ng mga motor na to, on the spot, on that day, makukuha nyo na agad yung motor na to. So ayan, meron, makikita nyo yung mga unit dito, NMAX, PCX, AEROX, at saka mga MIUI, Honda Beat, mga pang tricycle, meron din sila dito, mga Honda Click, Smash, sa mga naghanap ng Smash, meron din sila dito. So ayun, hanggang dito na lamang po tayo.
Kung bago ka lamang po sa aking channel, don't forget to subscribe na rin. At saka hit mo na rin yung notification bell sa baba para updated ka sa aking mga susunod na video. At saka share mo na rin to sa mga kaibigan mo kung halimbawa naghahanap sila ng ganitong mga uri ng mga motor. So yun lang, hanggang dito na lamang po tayo. Bye!